Mga kapatid, eto na naman po tayo. May dagdag po na recall itong uh, Toyota Motor Philippines sa kanilang uh, Avanza at Velos. Ito po ay galing sa report ng autoindustria.com at uh, ito po ay uh, nakita nila doon po sa Consumer Report ng DTI Region 12 noong January 19, 2024. Matatandaan na nitong mga nakarang araw ay mayroong ni-recall ang uh, Toyota na 10,975 units na Abanza at Velos ang problema naman po nito mga kapatid ay yung slider pin uh, boots na kanilang papalitan meron pa po palang uh, the same day din po yata na yun na post din doon sa Consumer Report ng DTI Region 12 ito nga pong problema ng side impact beam recall dito sa Avanza at Velos at ang apektado po ay 2,756 units ng mga sasakyang ito ang kanilang nire-recall Ayon po sa advisory ay nagkaproblema po yung side impact beam na naka-welding doon sa unahang pinto sa kanan nitong Avanza at Veloz. Kulang daw po ito sa welding at kailangan nila itong ayusin. Mga kapatid, ipapakita ko po sa inyo kung ano ang nangyayari kapag ka po nagkakaroon ng side impact uh, collision or yung tinatawag na side impact crash test po nila. Pero sabi nga po dito ng Toyota, i po nila ito para po makaiwas sa mas grabing aksidente at magkaroon ng matinding injury yung pasahero kapag ito po ay hindi naayos. Kaya po, ito ay nire-recall nila sa 2,756 na units nitong Avanza at Veloz. At ang mga units po ng Avanza ay umabot po ng 1,285 at ang Veloz naman po ay umabot ng 1,471. Ang production date po ng mga sasakyan na ito ay noong November 3 hanggang November 24, 2022. Kung mapapansin niyo po, 21 days lang yung mga affected na sasakyan na to na minanufacture nitong kanilang subsidiary. Ang alam ko po kasi, siyempre, ang nagmamanufacture po nito ay si Daihatsu rin. So, bakit pare-parehas ng problema itong 2,756 na units na ito? Kasi nga po mga kapatid, Uh, yung pong gumagawa niyan Hindi naman tao na Robotics na po yan So kung nagka problema Yung welding niyan Ay uh, pare-parehas talaga yan Dahil yan po ay nakaprogram Robotics, computerized na po Yung kanilang assembly Ngayon mga kapatid Hindi po yan yung welding Na nakikita nyo sa amin Na nagwe-welding kami ganyan Hindi po Spot weld po yung ginagamit yan Kaya ngayon Kung gagawin man ng Toyota yan Siyempre doon sa kasan nila Malamang meron din po silang spot weld doon Dahil ang sabi po nila lalagyan po nila yan ng reinforcement na mga brackets. Yung mga beam na yan, yung side impact beam. Ang itsura po kasi ng side impact beam, parang ganito yun eh, no? Parang tubo po na ganyan, makikita nyo doon sa loob ng pintuan. Ngayon, kapag ka po nagkaroon ng banggaan dito sa gilid mo, ito po ay nasa loob ng pintuan. Kung ito po yung poste na nasa gitna ng pinto at ito naman yung nasa harap, pag binangga po yan, yan. Parang kaaangkla po siya dyan. Kaya ang mangyayari, hindi talaga totally papasok ng todo yung uh, pinto, no? yung nabanggang porsyon ng pintuan mo at hindi ka maiipit nang ng todo. Yan. Pero kung talagang sobrang lakas ng impact na yan, mga kapatid, nako, kaya pa nga pipiin yung buong sasakyan. Kayang-kaya, lalo na kung masasandwich ka. Pero ang kagandahan lang po, mga kapatid, dito sa modelo ng dalawang sasakyan na ito ng Toyota ay meron po silang curtain airbag. Kaya makikita nyo rin po kung ano naman ang purpose nitong curtain airbag po na ito. Uulitin ko po mga kapatid, yung affected na pintuan nitong Velos nitong abansa ay yung uh, kanang bahagi ng pintuan sa harapan. So yung front passenger. 'Yun po yung apektado, hindi po lahat, isa lang. Ngayon mga kapatid, yung apektado rin ng mga sasakyan November 3 hanggang November 24 noong 2022. 'Yun yung apektado yung production date ngayon makipag-usap po kayo sa Toyota Motor Philippines sa mga dealers kung pasok po ba yung mga sasakyan nyo kasi sabi naman po ng Toyota gagawin po nila lahat 'yan wala po kayong babayaran tapos po hindi rin po sila naglabas ng uh, statement kung ito po bang mga sasakyan na to ay uh, pasok pa doon sa mga nangyari no yung uh, naimbestigahan nga itong si Daihatsu yung 88,000 units na mga sasakyan na kanilang nirig pero yung mga units naman na yon ay yung Avanza, yung Velos, yung Rays, kasama yung Bio, saka yung Wigo. So yung lima na yon. Pero dito po kasi ang lumalabas, ito lang dalawa, yung Avanza at yung Velos. So wala po silang nilabas na statement dyan, ayon po dito sa autoindustria.com. Kayong mga nakabili ng mga sasakyan na to, ay huwag nyo rin po itong ipagwalang bahala. Mga kapatid, ito naman po ang system natin dito. Yung pong uh, aksidente na side impact, no? na kulisyon, isa po yan sa pinakadelikado. Isa po yan sa pinakafatal. Kasi po, yung front collision or yung uh, head-on collision, kung halimbawa, bumangga kayo sa poste, no? Uh, meron naman talagang nakaabang sa inyo mga airbag diyan sa sa driver, no? Dito sa steering wheel, tapos meron din dito sa dashboard, pati sa passenger, may nakaabang diyan. Tapos, maraming mga metal, nandun yung engine, nandun yung bumper, doon sa bumper, meron din yung mga protection. Tapos sa uh, dito sa ano mo, sa dashboard mo, hanggang makarating sa iyo, maraming dadaanan niyan bago ka talaga magkaroon ng matinding uh, bangga sa katawan mo, sa ulo mo. Samantalang itong side collision, itong uh, crash na yan, pag dito ka tinamaan talaga ng sobrang uh, lakas na impact galing sa sasakyan, nako talagang uh, napakadelikado. Very dangerous, sabi nga po nila, at fatal. Kaya ito pong si Toyota, since na ito pong kanilang mga sasakyan ay equipped naman itong side impact beam at noong curtain airbag, ngayon ipinipilit nila na dapat ipa ipaasikaso nyo po itong mga nirecall nila. Dahil unang-una, kumpleto sila sa safety pagating dito sa gilid. Ngayon, tingnan nyo po mga kapatid, ito yung isang uh, crash test, no side impact uh, crash test babanggain niyan sa gilid ng isang uh, malakas na impact no uh, nilagyan pa nila ng pabigat itong kanilang pan-testing yan. tapos 'yan pagbangga niya makikita niyo yung manikin doon sa loob. untog siya doon sa airbag doon sa curtain airbag at makikita niyo magkakaroon ng marka na pula ibig sabihin doon siya tumama kung wala yung airbag na yan, mga kapatid yung ulo ng manikin tatama yan doon sa salamin or doon sa bumangga sa kanyang, uh, sasakyan so napaka-fatal noon at kung sobrang lakas po ng uh, bangga talaga yung yung uh, mabigat na force na yan, kayang-kaya pumasok at kayang-kaya niyang pitpitin yung katawan ng tao na nandoon at pwede niyang ikamatayon. So, kakaunti lang po ang uh, incident pagdating po sa side sa side collision sa crash, no? Kakaunti lang yan. Bihira lang po talaga yung mga ganyang klase ng banggaan. Sa US nga po mga kapatid, eh, 15 to 20% lang yung mga ganyang incident. Pero mataas po ang uh, porsyento ng mga namamatay doon sa 20% na incident na yun. Ibig sabihin, mas marami yung namamatay doon sa loob ng sasakyan kapag side impact collision ang nangyayari. E paano po ba may iwasan yan? O, tulad yung mga bumabiyahe, mga kapatid, uh, uh, sa gabi, may mga intersections. No? Uh, hindi man lang kayo nagmi-minor, e eh, karamihan po ng mga sasakyan sa gabi ay mabibilis. Lalo na kung yan ay mga nandyan sa mga probinsya or uh, dito sa mga service road na busy sa araw pero sa gabi halos wala nang nagdaraanan. Pero maraming mga pasaway na driver, lalong-lalo na yung mga motorsiklo, ang bibilis sa mga intersections na yan, sa gilid mo yan, eh delikado po talaga. Eh kung motorsiklo ang unang-unang uh, matatalo, eh yung motorsiklo. Eh paano kung ang babangga din sayo ay eh yung mga malalaki ding sasakyan? So yan ang maraming mga incident na mga side collision. At iyan po ay napakadelikado. Ngayon mga kapatid dito sa Pilipinas, marami pong mga sasakyan dito ang walang side impact beam. Lalong-lalo na yung mga lumang modelo na ng mga sasakyan. Isama mo pa yung mga assembled lang natin, yung mga owner type Jeep Ayan, yung mga PUJs. Pero wag ka, pagka sa PUJs ka bumanga, yung mga jeep na yan. Kahit walang side impact beam yan. Din ang tindi ng mga yero natin na ginamit yan, ang mga bakal. Ah, uh, baka nga ang ma ang ma damage pa diyan yung coaching babangga diyan sa mga PUJs natin. Nagsimula ang side impact beam na gamitin ng maraming mga sasakyan noong 1990s. Yan. Pero below that ng mga taon na yan, hindi halos lahat ng mga sasakyan ay mayroong side impact beam. Meron po akong ginagawa dito, Suzuki Multicab. Wala pong side impact beam yung kanya mga pintuan sa harapan. Kaya po mga kapatid, tingnan nyo ha. Ah. Kung yung mga sasakyan nyo walang side impact beam, no, delikado yan. Kasi mahina ang gilid yan, walang reinforcement yan. Ngayon, kung wala rin namang curtain airbag ang inyong mga sasakyan, oh, delikado din. Kasi tingnan nyo po, itong banggaan na yan, ayan, umuntog yung manikin doon sa airbag at makikita nyo yung kulay pula. Yun yung tama ng ulo niya. Kaya po mga kapatid, dapat mag-ingat po kayo ng husto. O halimbawa, um, intersection, may traffic light. Meron kayong makikitang yellow na square. Yan. Yellow yon. Hindi ka pwedeng uh, umabot doon, mauhuli ka ng mga MMDA or mga traffic enforcers. Dapat umatras ka pa ng konti doon, at least one meter. Huwag mong sasagarin yung sasakyan mo doon. Dahil kung merong magbiting the red light po yan, mga kapatid, ikaw ang unang-unang tatamaan yan, yung gilid mo at ang isa pang matindi. Dahil yan po ay intersection, karamihan po ng mga sasakyan nagkakaroon ng aksidente dyan dahil bigla silang nawawalan ng preno dahil kailangan nilang mamreno dyan. Di ba? So ito ngayong nasa harapan mo na namreno na dahil kailangan mo ng umabante, di ba? Eh nabangga pa siya ng sasakyan doon sa likod. Sinuro niya yung nasa harapan niya at bumangga iyo kasi ikaw naman nandoon ka sa yellow lane inoccupy mo yon na bawal ka dapat doon. So isa po yan na pwedeng uh, pangyarihan ng side impact collision. Yan yeah, mga kapatid, eh, believe pa rin ako dito sa Toyota. 2,756 na units talagang nirecall nila, kakaunti lang yan. Kung ibabase mo dito sa mga sasakyan na walang uh, side impact beam, dito sa Pilipinas, yung mga lumang sasakyan dito at yung mga assemble, kakaunti lang yan. Pero si Toyota, talagang nag-recall siya. Bakit? Utos yun ng DTI. E eh, paano naman yung mga sasakyan natin na no, walang side impact beam? Oh. Di ba? Kaya ako, believe di ako dito sa Toyota kasi ni-recall nila yung mga sasakyan nila talaga nga, may mga safety features. Ngayon, yun eh, malamang eh, ilang spot weld lang naman yun eh. Kaya lang dahil sa nakita nga at napansin na may problema yun, no? sige, recall namin yan. Lalagyan namin yan ng mga braces, no? ng mga brackets para mas tumiba yan. Pero at least nandoon yung tubo na yun. Kung iyan man eh, mabangga mo ngayon, mga kapatid, yung tubo na yun, ano yan eh, aangkla yan dito eh. Hindi siya talaga totally gaganon eh. Unless yun ay natatanggal, yun. Talagang malaking problema. Pero since nandun yun, pag binangga mo sa gilid yan, aangkla yun. At magbibigay pa rin yun ng proteksyon. Samantala, yung mga sasakyan natin na nandito sa Pilipinas, baka wala mga side impact beam. Napakadelikado po nun. Lalong-lalo na yung mga vans, no? yung mga FB na yan ng mga pambiyahe, o yung mga L300FD na yan, yung bang katawan ng bansa yan, meron bang side impact beam yan. So, isa po yan, mga kapatid. At yung mga lumang sasakyan, yung mga maliliit na lumang sasakyan, dapat uh, makita kung yan ay may mga side impact beam. Kasi, safety yan eh. E, ito nga si Toyota, kabago-bago, 2022 model, recall eh. Diba, eh yung mga luma, paano na? Kaya ako, mga kapatid, tanong ko sa inyo, anong mas gugustuhin yung sasakyan? Yung maliit o yung malaki? Kasi kung malaki ang sasakyan mo, kahit na sabihin mo pang lumang Crosswind 'yan, lumang Sportivo 'yan, lumang L300 'yan, lumang mga SUV 'yan, ay eh, doon na ako sa lumang malalaki na 'yan. Kesa naman dito sa mga maliliit na kapag ka ako'y binangga sa gilid ng malalaking sasakyan, nako po, napakadelikado. Pero siyempre, uh, wala tayong magagawa kung ganyan ang sasakyan mo, kaya dapat talagang mag-iingat ka. Unang-una, 'yung mga intersections na 'yan ang mga sinasabi natin, kung hindi mo alam yung mga lugar na pinupuntahan mo, bago ka lang doon, pupunta ka doon, huwag kang masyadong kaskasero. Lahat ng kanto, magmamabagal ka hanggat maari. Kasi mayroong mga pasaway na driver dyan na pwede mong uh, mag-cruise ang inyong landas dyan. Ang problema, kung ikaw yung babanggain sa gilid, napaka-fatal nun. At siguraduhin nyo mga kapatid yung mga sasakyan nyo, kung walang curtain na airbag yan, mas lalo kayong mag-ingat. Kasi... Talagang pag tinamaan kayo sa gilid, fatal, pwede niyong ikamatay. Kaya nga yan, no, oh, tignan niyo yung manikin, bumangga yung ulo niya. Di ba? Sa gilid. O, oh, inulit ko ulit itong video na to para po makita niyo kung gaano kadelikado kapag ka po sa gilid kayo binangga ng mas malaking sasakyan or mas malakas na impact. Kaya ito pong side impact beam na to napaka-importante din po niyan. Kasi diyan ang poprotektahan po yung inyong katawan na huwag kayong maipit ng todo. Yan kahit na yung mga minor uh, accident lang sa gilid, no? halimbawa, tumatakbo lang ng 30 kilometers per hour yan or 40, kung merong side impact beam ang inyong mga sasakyan, hindi yan masyadong delikado. Pero kung 60 na, 70, 80, ganung kabilis ang takbo nung babangga sa inyo, tapos PUJ pa yan o yung mga jeep yan o yung mga, o sabihin mo na, truck pa yan, nako, talaga mapipipi ka, mapipitpit ka at napaka-delikado. Hindi ka pa rin makakaligtas. Pero siyempre, mas lamang ka na, pwedeng mabuhay ka pa. Pero kung ang gamit mo, itong mga lumang sasakyan o yung mga sasakyan na walang side impact beam o walang mga airbag sa gilid o doon yung curtain airbag, ako, yun ang talagang fatal. Baka hindi mo malusutan si kamatayan. At yung pong mga Toyota na to, no, itong mga Bios na to, itong mga Race na to, meron din po yung airbag dito sa gilid. Yan nga yung naging issue nitong nakaraan ni Daihatsu. No? Pero yan, merong airbag yan. So, importante, merong airbag doon, merong airbag sa itaas, yung curtain airbag. At kapag ikaw ay banggain sa gilid, safe ka pa. Huwag lang talaga yung sobrang lakas. Sobrang bilis yung babangga sa'yo. Delikado po talaga. siya Medyo safe siya dahil marami pang mga bakal, marami pang mga nakaharang doon bago makarating sa kanya yung impact. Pero ikaw, sa gilid ka tatamaan, medyo delikado, mga kapatid. So, turuan nyo po mga kapatid yung mga ano halimbawa ah, mga bago pa lang nagda -drive. kasi ngayon maraming mga nakabili ng mga bagong sasakyan, binilan mo yung anak mo, binilan mo yung kapatid mo, binilan mo yung loved ones mo, dami na. Turuan mo mag-drive yan. Turuan nyo rin na tuwing uh, dadaan sa mga intersections, talaga magmi-minor sila. At mga kapatid, kapag po kayo ay hahawak ng manibela, matuto po kayo talaga ng tamang pagmamaneho. At yung pinaka po mga kapatid, matuto po kayong manalangin upang hindi po kayo maaksidente. Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay 56 years old na ako, pero mukhang 55 lang. <laughs> mga kapatid. Salamat po ng marami sa inyo, mga kapatid.